Hello! 1 million viewers, hindi lang siya. 1 million? 1 million? 1 million viewers, hello po. Comment po kayo. Tulad pa tayo pang-upload. Kung ano yung ano? Two viewers. 2 million viewers, hello. Luto ako ng gulay. At nandito sila ni Nick. Walang signal. Yo, Ate Sara. Yan sa isi mo lulutoon mo Ate Sara. Yan sa, hindi ako sanang magkakauni ka kadi. Karang kadi si. Lakadi kong sila. Baka namimiss mo na rin kung ulam na to. Sa mga viewers natin na mga nasa abroad, siguro namimiss nyo na to. So, hindi nyo na ito nakatikman eh. Ah, tilok! Ang tilok! Ah, nubi-nubi. Bigyan na ng nubi-nubi. Kumusta na ito sabi? Tilok, marayman. Masarap yan ang tinapa. Oo. Masarap talaga ito may tinapa. Kaso pag ganito eh, hindi na ako nagsasahod. Wala, natural lang na luto. Natural lang na luto. Malusag. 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 6 viewers. Yung ating signal. Mahina talaga yung signal ngayon. Wala. Nandito yung ating Sister Rakas. Sister Rakas. Ginagamit pa ni Mama Mulak yung ano? Yung cellphone, tingnan mo nga na. Marami yung pagkasa ko. Nak, hinaan mo nga nak lang kaunti na yung baby mo lang. Baka pwede. Kung pwede lang sana. 7 viewers, hello. Anong budol fight ano? Nick? Ang budol fight daw kami. Kuya Hawk, hello! Ako mas madakal, sabi ng mga Sara. Nick? Hello po, Ate Sara. Tagamalawag doon, tagamalawag sa Tikol. Naunaan kayo sa ano? Good evening, Jason, sabi ni Kuya Hawk. Kaya nakabisit ka naman doon. Hindi ka mapunta. Walang signal doon sa... Oh. Libre. Nakuha ko doon sa bukid nung nangunguha ko nito. Binigay sa akin doon. Doon kayo, ang nagtanim. Fresh from the farm.
Busy kasi sila, busy. Magkantahan sana mamaya kasi busy sila. Dami nilang ginagawa sa cellphone. At may pinagkakitaan yan sila dyan sa cellphone. Dahil mag-upload yan sila nakatutok sa cellphone. Hello, love, love, sabi ni Kuya ko. Parang mag-uusik ka. Hello, love, love, hello. Roger. Yung ano na lang sa'yo, asin sa bawah. Dala, dala. Yes. Dala dyan. Dala. Alin? Udah. Bakit sa tingin ko pa. Matawo? Matawo? Pero, nakasunod tayo. Kista. Ma, hello ka sa kanila, ma. Sa atin, 4 million viewers. 3 hours tulog. 3 hours lang tulog. Kung kalaw si Ate Sara. Ha? Alay. Oo. Yung order ko gano'n, yung binigyan ni Kuya Pati sa atin. Ako, guest ako. Gusto mo? Yes, girl. Ika? Ay, Byron! May guest ako. Abangan nyo mamaya. Maglalib ako mamaya. Sige, tapang. Walang piniplay? Ah, ito pala, meron pa. Patapos naman ako. Oh, dalawa yung guest dito. Dalawa. Dito na yung matulog. Dalawa ko. Kakabagay Hello. ng mga carpenters. Me. My friends. API lang. Mayroong lipay. Magkailan ito, Ross? Diyan. Magkakaroon na ito. Diyan. Ang ganyan yung ano yung tulog nila kasi minsan may umod. Kaya dapat yan. Ma? Ano doon ay? Ay, mga kuha di ba daw? Thank you. Salamat. Salamat Ate Sara. Kumusta na pala Ate Sara? Kamusta yung kamusta ka rin dyan sa work? Dami ulam namin. Tapos ang ulam ngayon namin na paggabi ay libre. Yung yun, kinuha ko lang sa harap. Ito, libre. Ito, libre. Ano na dyan pagkaon dyan? Ano ka? Ang discount yun, sabi ni Asa. Salamat! Ay, sa bato. Ayaw ka sa bato. The best daw ma. Oo, Ate Sara. Hello, Ate Sara. Hindi ko si Ami. Kaya ano ba? Kuha. Sorry, mahirap. Lubi? Oo. Online. Ha? Online. Shopee. Shopee. Pagkamukin mo na lang. Yan mo na. Ang pa di, ano, may halo pa itong balingoy. Naka-uptik. Buki baga halo. Ito mo sa kanya ito, lahat ko na. Ay, kaya naibigin yung parpong. Lili, wala kayong assignment na. Sigurado. Pakita mo yung manok mo. Laki na ng manok ni Bibi, oh. Kung nakita nyo dati yan sa vlog na binili namin nung nagdaya sila ng ano, sa bato. Yan na. Yan yung manok na violet na binubunot. Laki na. Pumapasok sa alaga niya yan. Ang alaga ni Bibi. Pixas? Mahilig mag-alaga sa manok.
Shout out sa lahat. Mga silent viewers, shout out sa inyong lahat. Hindi na. Tingin. Ano ba rin ito? Patuloy na natin. Para kapag ka pa sa... Tutuloy naman. Patuloy na. Sabi ko dati. Okay. Iba lagi din. Ano na? Kung ano yun? Tapos, dati-dami gaya-gaya. Okay. Marami ito ba? Ang pag parang ginasilanan, pero di natatanggal sa warning na rin. Ano? Pero may nakawaran yung magkasa gasolina. Dawa ka gasolina pa sa Pero marin na ano ito niya, bird. Marin na sugod ko gasolina. Di pa? Oo. Pamata na po. Pero so, dati ba yung sukat ng malinig back yan? Ulit ko na yan. Hindi nakalamod to, amo talaga ito raw. Diba? Kung ano lang, mga sensor niya. Baka mo ito talaga raw. Tapos, so, Kailangan mo kami ng salit. siguro nabayaran ko na. Kung ginamit lang mo, okay ba na yan? Pag naman, nagkaya dito ang pantangan ako, di ko din ako ban, dahil hindi nakakalimutan sa pagkawag mo. Pag dito mo nag-igil, tulad ko yun. Tulad ako. Kasi ka pa lang yung mag-bilay. Bawal sa gasolina. Nakahiga mo. Ano nga yung pagkukuha ng ano ko na Pwede pwede loin nga sa na ang tutulid ko na yun. Oo. Pwede pwede. Bawal sa gasolina. 5 viewers, hello. Hello, friend. Well, Hello sa 5 viewers natin. just received your final order. A robbery is in progress at the Johnson Museum. They're stealing that extremely rare and Ay, naroon ako nagandang kita. Nag-grad finance. Di ba lang pa kaya ka siya? Tulad ka. Dalawan. Dalawan. Kapag sabi ng sa gawin mo kasi na baka ano ba? Sa may namarin na ito. Nga lang so, butangan ni Papa. Matik. Di ba yan sa gawin? Hindi ba lang Kaya ito maganda? ngayon na ito. Nagpakamal na lang siya. Nasa ganun sana. Kaya tinitay ko lang ito. Di ba lang pinag-finance kita? Pinag-finance sa ano ba? Magana. Bibi, nga ano bibi yung ano? Baka matik. Ang parang. Hindi ko talaga taragawan eh. Parang so kasi hindi nagdadalo sa direksyon. Ni, tapos pag nag-live ni, paano magpaakyat sa ano? Boma. Oo. Nung ano, umakit na nga ako sa kanila na naka-live. Kaso problema, pagkanta ko, hindi nila marinig hindi ko marinig yung tugtog. Pagka nakakatiya-tiya. Nakakit ako. Sa tore. Kasi hindi ko marinig yung tugtog. Yung kakanta natin. Yung boses ko, narinig ko. Ni, Baka sa tukod na, buta nga. hindi ba? Hindi ba? Pero may Kakanta na ako eh. 6 viewers, ano? Natulog naman siguro siya si Ate Sara. Sabi siya rin ito, konti nga yan. Mag-model play tayo. Ano ko lang? Baka kulang. Sabi sa naman mo ito. Dalawa ba? Sige na yan. Bumatang kaya ako sa dulas ko ngayon ko. Hindi. Kaya ano pa ko. Kaya naman.
8 viewers, hello. Ha? Malapit na. Nakaroon na. Sabado, natapat na Sabado. Yung birthday ni Baby. 7 viewers, hello. Noong isang taon, yung birthday ni Baby, kinala. Bali, nagluto na ako dito. Tapos, sinatid namin dun sa school. Ngayon, dito naman. Yung tama lang na handa. Ang importante meron. Kasi noon pa talaga, di pa ako nagpa-vlog. Malayo pa yung birthday niya. Talagang pinag-iipunan ko. Pag-ipon, kung meron lang tayo dyan. Simple, hindaan. Ano picture na yun? Ha? 5? Lapit na birthday ko. August na yun. Ha? Yan yung pipi. Pero yan ang nakalagay sa birth certificate ko. Yan nakalagay sa license ko talaga. Pero yung pagkapanganak ni Mama, August, sa date register, May. Yun yun, nung sinilibro ko. Ha? Kung saan meron? May yung pagkapanganak, August sa birth certificate. Sipula, malapit na rin sipula. 11 sipula eh. August 11 sipula. 11 yun. Ano? 11 ba yun? 11 na ito eh. Ano ko na? Nag-birthday yan nung pinangalan mo si Baby. Birthday pa. Parang makukulit niya nga. Naalala mo dati ma? Nung birthday ni Baby. Nasa Albay ka. Nasa Legazpi ka. Babantay ka ng birthday. Naalala mo yun? Ha? Kumunta doon parang makukulit mo. Parang makukulit. My viewers, hello. Comment po kayo, comment. Tapos ka na ba? Hmm? Five viewers, hello. Three viewers. Parang nutrition man. Kaya sabi ni Ami, susunod ko ninyo.
Kalde nito, kaigan. Ha? Dami. Dami. Ubusin mo na yan. Maganda yan sa'yo. Sabaw lang yun. Oh? Sali mo yan natin po. Yung ano ba? Yung career na malaki. Yun na yung hugasan mo. May bibili na! Magbinta ka doon. Isang laraw mo doon. Nagkulang na yan. Yung malaki, doon ako magsasahin ang magluluto nito. Gato ako, daming pang gato. Para makapitid ako sa gasol. Noong nakaraan, pumasok ako din kay Tricia. Pagdating ko maya-maya, nag-stop na siya amin. Ubus na yung gasol. Ay, daming pang gato dyan. Magagato lang ako. Kuya Makbal, may ganap shout. Gandang evening, sabi ni Kuya Makbal. Sarap ng ulam ko, Kuya Makbal. Oh. Mamaya po, pasok kayo. Pag dito sa matulog, mag-dalib ako. May guest tayo, siguro tapang. At congrats kay Nini, siya nag-champion yung kampong linggo. Kaya premium? 10K. Siya nag-champion ng kampong linggo. Nung nakaraan, nakapinakita ulit ah. 5. Ay, 5 yun, nung nakaraan, nung ano tayo doon, balo 5. Dahil pa lang yung people, dahil mo nang uutahin. Dahil uutahin. Ha? Relax. Silang kilo ninyo niluto. Silang kilo ninyo niluto. 20. Ba't ba dito? Pero sa halaga. Gusto sa mo unang nilutin nga mag-yakin si. Dapat pahabol to that. Kahit pero sa halaga. Kwarto, so 70 kilo. Tara? 20. Kasi hindi ka nagbakal. 260. Directed? Oo. Cruising. Ilang ka, so 20 kilo ba? 260 kilo sa pala sa Oo. 20. Kung binag na nga ng ligpan, 60 kilos. Pero halaga ko 20 kilos. Ito 60 lang nga. Yung sa bayad ka pa? Si Alamid, Andal. Bilo-bilo, sabi ni Kuya Makbal, bilo-bilo. 5-4. Ha? 5-4. Pero 60 kilos, ito yung simulat pala, ano ito nga, alanganin. 130. Mga ganun tayo mo. It's 5. Dati ko lang bisa rin. Bago pa kapain sa kapain. Kaya ako nag-gibis ng 1 ulit. Basta, ito kami ano ni Andy. Naman test,
Gusto mo tawag na sa ano, extra income. Mag-order ka sa mga itlog shop ko. Ang gagawin ko. I-deliver mo hanaban mo. Ika na kutsi ko. Kaya sabi manukan. Kabarati ka na rin. Numera dali sa'yo. Kung ano yung mga pupulis mo. Ba't ito sa ating nagbaga to, 30? Kabarati siya na. Lalo pag tumuli ka rin, wala naman manukan. Deliver mo nga gusto ko. Mga tindahan din. Oo. Pag tumalikat ko. Kaya ka na mag-deliver sa agency. Di mo ko nga muna ka, kailangan taga-deliver ka rin yung kanang nito. Itlog. Me! Oo, tanong ko muna. Ito pala. Kasi hindi ka ako na mag-deliver ka rin. Mga tubig ka sa bawat sa battery sa George. Magkasi pa namin ito. Anak mo. For viewers alone, lubi-lubi pala, sabi ni Kuya Makbay. Lubi-lubi. Ami! Mi! Totoy! Ako naman naisip ko eh. Naisip ko. Deliver. Mag-deliver ako. Oo eh, kasi ito kapis ko. Mga Tapos, mga tindahan. Ay sabi ko, pinagpupan ko pa pa. Hindi na talaga biglan. At pumipigan ko sa Facebook. Pero yun yung trata muna ako. Para mo kung sayang nga na ako. Oo, kasi kunan mo mga... Oo. Halimbawa, kung Ronaldo, yan naman mo ng mga kuha. Pero ako lang kasampu na daw. Ha? Pero nga niso sa datari sa itlog siya nga? 160. Pero sa ito sabi mo? Sa tindahan, 230. 230 deliver. Kung Pwede tapos yan. sabihan mo na ano, so 20 ang tigka na ko. Ito ba 200? Ito ka po. Pero malis mo na ba hindi ka Oo. sa delivery? Ito. Ang plano ko eh. Sir, buli pa. Mga kukuha na, ano ba, 10 tindahan. Kumukuha sa ito ko ito saan. Kasi nga ni, darawa. Kung ano, darawa ka lang ito. Siguro, 1,500 dito. Ay, gano'n kami. Order mo na pasaliri ko. Hindi na mabuhasan sa tindahan. For viewers, hello silent viewers natin. Nagkakaroon mo yung kaldero, ma? Saan to? Sigan. Maganda ra? Motor? Ano? Amoy ang tulog-tulog na doon? Ano? Kamu ka nagutindang. Kutindang ka isang kamay ko. Tagal kaya lang ito kuha. Ako di ka na upad din doon. Hindi ko sa pag deliver. Oh? Binuhos lang. Kaya nga, ikaw sa naman ika. Kuha mo sa naman. Hindi mo na nasusunod. Extrahan mo sa naman. Kaya ka nakasarang anong ka-order ng sabi. Pag sila na lang makikutan. Pag ko pa nga delivery. Panakumantig. Buyon. Huwag na, ano, mamaya ka nito. Pati kaya, pag ano nga, delivery ka. Ako naman sa mga truck mo. Sud ko pala na. Sud ko dito. Muna ka pati sa mga grocery. Muna kulo. Di ba kinakasama sa'yo? Pero 10 mo sa mga. Oo. 10 mo sa naman nga. Pang makalibre natin na sa lima.
Okay, no, pinagkukuha sa pagod yan. Talagang bumagsak. Kung may na pwede mag-stay sa atin. Ang kaya. Hinihingakan mo yung ano, bibi. Okay, tapos na. Magkakaroon ka mukha diya. Ubod gali. Diyan. Hindi mo kakakabod gali. Hindi pa mukha niya namin. Bunga ka ni? Bunga na? Hagulay? May nasala parang video, hindi ko rin nila. Magano ka ma? Dati, For viewers! Bibi yung tindahan, walang bandel, bibi. Ang tindahan. Silip-silipon, puro TV baga. Baka yung tindahan, wala nang naman. May tambay? May tambay ka. Wala ko lang tao dyan. Bang siram. Bang siram. so ano to? Paris? Sa Parisan? Diri, pero nagabayad din. Ang kaharo? Diba? Kasi hindi. Pero wala ito na diri. Bang siram. Barab. Bang siram. Kali ko ito, blaming mo. Asang gato po. Sarap na. Magko kita? Pagdako rin. Pagka-birthday ni baby. Green. Magsimba ka tayo na. Yan! Pagka-birthday. Bago no? Tapos may sabi naman, direct ko nga na sa Pagko. Yan. Magsimba ka na? Ito na na ito. Aldo basta ulit ko kita. Ito nga ito kasi dito. Ano ko si mama? Kaya si Papa di pwede si Papa hindi uwi ba? Di pa ko na sa nakariyan. Hindi ka? Oo. Ay, kaya ba't tagalan ko ko? Ang tanda. Hindi. Si Papa di pa na. Si Mama. Nag-ano, nag-shoot. Nakuha, BTR. Oo. Si Mama. Kanayo sa takan. Sabado birthday ni baby. Di daw ano? Di sa lata. May Lunes, mga kapal. Ay, balik. Ha? Bakit? Oo, September pa. Ay, ang pan. August pa lang. Ano pa ba? Kuya Danilo, si Sarah, hello po. Minamadali mo naman yung kumain mo. September pa yun. Ikaw nila lang bang
hanggang bulan. Hindi, madali yan. Nakakulit mo dito. Iba. Kaya ka kamainit? Baka mga dalawang loko na kanin. Baka kumakain. Puli, tapos kita pula lang. Kung gusto mong magsukat na pa rin ako, iba. Di, kasi ito. Tapos malaki pa siya ito. Hindi, hindi pa ng galeya. Hindi ko pa natatawalan pa yun. Sabi ko lang pag-i-explain yun. Kasi sa dawa mo ko na Leslie. Ibang company, yung estado ni Sheila. Kung may recommend din tayo na. Di ba naka-apply ako? Yung nakakawala. Papagawa ko yung kanto. Maglakad na yan. Telehealth lang daw. So, walang wala ko kung ano yan, nag-telehealth na yan. Ano ba, kailangan. Nag-google pa ko eh. Madala na lang yun. Ano yan ako? Madala na yan. Di ba kapagana, nagpanalas pa ako sa bago? Kasi kayo lang ngayon, di ko sa ngayon tumawag. Sabi ko, di naman ako ngayon yung pagkakuha. Tapos tumatawag sa ngayon pagkuhan niya. Nag-uol naman nga nakuha. Isa man nga nakuha mo tawag. Kaya, kung nangyari offline, nasa abroad. Nasa abroad lang pala. Ma? Me? Oo. Bagaya para sa... Ay, maingit siya. Kaya siya. 7 viewers alone. Parang Diba? hindi ko alam kasi ito nga ano. Alin? Parang lasa ng rent lunch. Brown? Ash brown? Parang gulay yan, tapos yan na. Eh, kapatid lang. Swak. Lagi. Swak. Ako sa... Nakalininit mo dyan? Nakalininit mo? Shout out kay Danilo. Ha? Meron sa ano? Makatali? Sakto. Gabi na. Sino figara? Nagalag ako. Ano ko? Gusto mo na? Gusto na muna? Ha? Bakaw na lang. Saan tayo kwarto? Kaya magkamalis ka pa. Nakikita mo na ngayon. May guest tayo mamaya. Pagkakain daw. May ilayo ko dito. Ito ka naman yung nakalungkat mo ng mundo. Ganun ba rin ba? Minsan, Grand final. ano nangyari doon? Ano nangyari ka mo? Saan? May relasyon ka? Pera? Pwede. Alright. Me! Ako na to. Ay, sa kaldero pa lang yun. Ay, wala naman ako chinita. Wala pa yun yung ano, hindi pa yung sila gumagala. Nabalay mines. Yung kaldero, okay na? Thank you. Salamat. Thank you, salamat. Thank you, salamat. Naglit na tugang nagtumula to. Tugasan. Di ba pakuhin sa'yo? Lahat. Apa? Kaya pag na-print ka na nakalagyan, ha? Dali, wala kang print na Sa'yo viewers? Pero pag pinatanga yun, wala. Bumigay at ang mag-ulit ka pa kung comment na yan. Dali ko mga mag-i-enjoy. Well, Ang mga mag-i-enjoy. Sabi nga na ni Papa, sinabi daw yan, ano to? Ni Happy Friends. Dapat ba kaya, dito ba sa mga hinahanap mo yan sa Facebook? Ay, dapat ba hinahanap mo yan? Monolio, Aliman. Ano yung Aliman? Dahil pwede mo talaga kumahanap at alaman ako.
Hindi, magkano to? Sabi nga ako, Ito. Di ba meron dyan? Nada. ay naka-anten. Sa, Hindi pa sa bibig ng gano'n bibig. Basta. Wala naman. Ay, ko sa'yo man. Pero kung gano'n, Bigyan ka na kinulolo. Baka 50 na, di 50. Oh, 10. 25. Wala dami. Ano yung pala ka bro? halika. Masyamporado. Matagal na yung Malabnaw na ako. Oo, naman eh. Hindi ko ulit kinakulit ko. Ilulusipin dapat. Walang balik. Nag-aalis naman siya. Limang kulit-kulit ko eh. Delta League na kasi. Kaya walang matao na lang. Ate, princess, mas kinakilig na si ate lang? Wala naman. Sabi mo lang sunlight. Kasi kape. Ano na yung sabi mo? Sa larang last, ano si Kuya Danilo? Kasi kung umaga, nagtrabaho na sila. Kung gabi, nagtrabaho sila. So, grade ko na nila dati. Kung umaga, di mo. Pinadaro sa nakalive. Ha? Nadaro ako. Hindi mo yung Nag-live sa Facebook ko sa live YouTube. kasi Ang amig kantahan ko sa register na kasi natin Oo. sa Hindi, makaman. Umulungan. Ano ka, baby ma? Ha? Pero yung magkulong sa kami. Kaya may pumira din lang ako po. 10 pesos. Adi, gatas kami. Wala ka na lang gano'n eh. Oo, no? Dala. Sarap na. Huwag lang malaman. Mabit-bit. Baka ko ulos kayo mo kadusad sa lahat. Meron pa? Meron pa? Kung ano, yan muna natin. Mamaya na lang pagpatuloy yung log. Ayun na naman. Sa 4. 4. Kaya pa, alam ko muna. Mamaya, maglaya mo mamaya baka kaya. Kantahan. Hello po. Mag-end na po kami at mamaya daw magkakantahan sila. Eh, bibilik pa rin. Magpupundumanan. Pupundumanan. Bye! Mamaya po magla-live. Thank you po sa lahat. Grabe, kagos ako. Si Danilo, si Kuya Makbal, si Pula, Sara. si Ate Sara. Thank you sa lahat. Ay, si Tilo pala. Nandito si Kuya Hawk. Thank you po. Mamaya na lang po. Bye! Ay, balik tayo. Bagus. Hindi mo na. Mura, dali.